Yo, what's up mga idol? Good morning po sa inyong lahat and welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to ay may biyahe tayo. Gawa nga nung ito kasi yung magaganap ngayong araw. Lahat kasi na mga anda vlogger magtitipon-tipon dun sa may Tundol Beach. So dun tayo pupunta mga idol, no. Dahil may isang vlogger din na darating sa Tundol Beach. So gusto niyang makita at ma-meet up lahat ng mga anda vloggers. So ang vlogger na yan malalaman natin mamaya. So suspense muna kung sino yan. So malalaman yan mamaya kung sino yan. At ang oras pala kasi ng meet up natin ay 10 o'clock ng umaga. So 10:30 na, so late na ako. Late na naman ako. So paalis na pala tayo mga idol, no. So kita-kits tayo sa daan para naman makahabol tayo dun sa anong tawag dito, sa meeting place dun sa Tundol. At ang Tundol pala mga idol, no, na i-vlog ko na to. Ang episode na yan, andyan sa taas. Tundol Beach dito sa Anda, Pangasinan. So yan yung pinakasikat na beach dito sa Anda. Kung tawagin dito ay Little Boracay of the North. So doon kami magkikita-kita ng mga Anda vlogger. So alright mga idol, no? So kita-kits tayo sa daan. Alright mga idol, no? So nakalis na tayo dun sa bahay. At on the way na pala tayo sa Tundol Beach. So nag-chat na rin pala sa akin yung isang anda vlogger, si Surgeon. Nandun na raw sila kasama yung dumating na isang vlogger. So mamaya na natin malalaman kung sino yung dumating na vlogger ngayon. So nagtipon-tipon kasi lahat yung mga anda vlogger. Hindi ko lang alam kung nakapunta ba lahat. Nandun si Certain, si pangalan nito, si Super Ingo, tapos si Totok Barok, tapos sino pa ba yung mga ibang vlogger na nandun. So hindi ko na kabisado yung iba, pero nandun na daw sila lahat. At late na tayo mga idol. Bale, tama, kakarating lang naman daw nila doon. Hindi naman siguro agad aalis yung mga yan, mga idol. Salamat pala sa lahat ng mga nanood dun sa mga previous vlog natin. Kagaya nung sa Rectorize sticker, saka Rectorize vest. Na talagang kailangan nating magsuot ng kanon, lalo na pagsapit ng alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. So maraming salamat po. At nadagdagan po tayo ng subscribers natin. So update po tayo sa subscribers natin. Ay mayroon na po tayong 2,568. Yun po yung update natin sa YouTube channel natin mga idol. At salamat din pala dito sa laki nating si Red na pula, no? Dahil hindi tayo pinapahiya at hindi rin tayo tinitihirik sa daan. Hindi na siya kagaya sa dati na grabe. Hindi pa ako makakarating ng bayan pero nakatatlong tirik na ako. So bibigyan ko na lang kayo ng clue about sa vlogger na i-meet up ng anda vlogger, no? So siya pala isang
tumutulong sa mga anong tawag doon, sa mga homeless, sa mga mahihirap, sa mga may kapansanan, so, sa madaling salita. O sa mga makakapanood na naman yan, baka ibabash nyo na naman. Yung pagtulong mas malaki na naman yung kinita ng vlogger kaysa doon sa sinulungan, no? Alright na mga idol, no? Pero kung totoo naman mga idol, yung ginagawa ng mga vlogger na yan, yung may point naman sila para tumulong, kasi parang binabalik lang nila sa mga tao yung kinikita nila sa kanilang pagbablog, diba? Kung baka sa hindi sila nagdadamot, sinishare nila yung blessings sa mga tao. Yun ko ba kung bakit na yung mga kakayang vlogger na yan tumutulong na sila, pero pinabas pa rin sila ng mga tao. Samantala yung mga nangbabas na mga yan, wala naman silang naitulong sa mga ibang tao, no? Pero meron din kasi yung mga tao na palihim na tumutulong sa mga kapwa nila. Pero siyempre iba-iba naman kasi yung the way ng pagtulong nila sa mga tao. Naispatan pala tayong tropa. Uy! Alam? Ay Tundol? Ada ti meet up med jay? Ada meet up me? Shout pala sa tropa natin si Arvel. Ada ti ko ada ni anda vlogger di jeda kamen? Ayun na. Kan. Jeda amin. Ano jeda amin kita da kamen ti mapan ka nga vlogger jay. Kita ja kamo no sen no. Ayan na. Makadikita na ako. Gusto nga na jeda nga route kanon. Nasigar bro. Ah. So tropa ko pala si Arwell, shoutout sa kanya. Bali, nung tawag dito, barakada ko yun. Magsimula nung pagbata ko hanggang ngayon, tropa. Ang tawag sa samahan namin is Quick Barakada. SWIHK. Kung ang meaning pala nun, samahang walang iwanan hanggang kailan. O diba, parang ganda. Alright, shout out pala sa mga taga na Magbagan. Alright, so nandito na tayo sa may barangay na Magbagan. Tapos ang susunod pala nito ay Imbo. Ang katapos ng Imbo si Tondol. Alright, so papasok na tayo ng Tondol mga idol, no? Yun pala yung diretso na yun papunta sa Imbo. Tapos nung kumanan tayo, ito yung papunta sa may Tondol Beach. So na-vlog na pala natin to nung nakaraang summer, nung may bisita tayo. Nung bisita natin yung mga anong tawag dito, mga pinsan ni Mrs. So shoutout pala sa Ate Milo, kay Bro Silly Valdez, at saka kay Jay Casas, o mas kilala sa tawag na Macdo. Shoutout sa inyo. So ang meeting place pala mga idol is nasa public beach dito sa Tondol Beach, kasi yung dito sa kanan private, tapos dito sa kaliwa yung public. Nangyari dito tayo pupunta sa may public beach mga idol.
Alright, so update tayo mamaya mga idol no, pag i-meet up na natin sila. Alright, so nandito na rin tayo sa Tundol Beach. So nandun pala sila mga idol oh. Sila Kwan pala, sila Sardines, sila Super Ingo. At ito pala yung sinasabi kong vlogger sa inyo, si Daddy Frankie. Kumusta po? Kumusta sir? Ayan, Hello po. okay naman. Si Daddy Frankie. Ayan, Yung mga sinasabi kababayan, kong vlogger sa salamat. inyo na meet up natin. Ano yung channel mo sir? Pangarap po? Lover Cards po. Lover Cats. Si Pasyal Daddy. ako dito. Oh. Kumusta naman pang pan dito sa Anda? Okay naman, masaya. Maganda. Maganda. Opo. So si Daddy Frankie pala dumayo pa dito sa Anda para may meet up mga Anda vlogger. Iyo, kaya So, shout out maraming sa maraming salamat po sir. lahat. Opo. Salamat sa shout out sa lahat ng vlogger ng Anda. Ayan, mabuhay po kayong lahat. Mabuhay tayong lahat mga kababayan. Ayun. Ayan. Yes, Super Ingo. Hey, Super Ingo in the house, yo. Yo. Tsaka Tapos si Sir naman. si Sardines pala. Oo. Ito si Sardines, siya yung isang Anda vlogger din. Ayun. Masaya dito. Kanina pa kayo dito sir? Kani-kani mga 1 hour na siguro. Manar na. Wala, Saan naging pa tigasin. galing? Ha? Saan pa galing? Marimpi po. Dito rin sa Anda. Sa GC? Ah. Nakagawa ko lang. Eh, naging tigasin pa kasi ako kanina sa bahay. Tigasin. Yan ang pinaka-the-best. Kailangan tigasin tayo. Tigasin muna. Anong content mo, sir? Nung una kasi sir nag-fishing ako. Tapos nung nasira kasi yung isang camera ko, hindi ko na sinugal yung tong camera ko na isa, kaya nagmo-motovlogging na lang ako. Motovlog. Hi! Followers niya ako. Wow, thank you po. Teka sa... Taga Pangasinan po. Hello po. Na gagawin rin kami rito. Kasi Ay, birthday nung sila sir pala no, kasama ni Daddy Frankie. Yes, hello po sa Shout inyo. out po Kuya sa Ram inyo. po, Kuya Ram. Ay sir. Sa motovlog po. Anda vlogger din. Anda vlog. Taga-Anda vlog. kanina kasi lang. Saan pa kayo kaling sir? Ang pangalan mo kaya? Lover Cards po. Lover Cats. Support natin si Sir Lover Cats. Ang bayad sobra. Thank you so much. Salamat. Riz Motovlog din. Ay si sir. Riz. Si sir yung kanila. Gusto pa. Support natin si Sir. Ano pangalan niya, Sir? Ba? Ano pangalan niya, Sir? Lover Cards po. Lover Cards. Lover Catch. Ah. Ayun, support po natin si Sir Lover Catch. Mga kababayan. Ay salamat po. Babae. Akala ko kung kanina pa kayo dito sir o kakarating lang. Halos ka pumunta na kanina. Ah. Sabi ko, i-add na nila yung i-add na nila lahat ng... Sakyan sila. Alright na mga idol. At sila pala yung mga vlogger na minute up namin dito sa Anda. Si Sardines, si Supreme. Wala si Tutok Barok. Naka-duty yata. Hindi pinayagan. Pinayagan. Nakuha ko na kasi yung lisensya ko eh. Pinaglaba pa ako. Tutok Barok, saan ka na? Ay ka na dito, iwan mo na yung trabaho mo. Yung rabong. Magdala ka ng rabong, hinahanap ni Sir Franco yung rabong mo. Tara dito. Kaya nga, ngayon, natapos ko na ang Cavite. Ikot ko na yung Cavite, tapos nakarating na ako ng mga Iloilo, Aklan, Capiz. Nung pumunta ako ng Capiz, 15 days ako dyan eh. Sa kapis. Oo. Tapos Iloilo, 7 days. Yan. Aklan, ilang araw din kami dyan. Aklan sir. Malalayo. Kaya sabi ko, eto, nagbabala kami na dito naman sa buong lalawigan ng Pangasinan. Mga kababayan natin. Apo. Pero Bulinaw po napunta na po kayo. Bulinaw, parang hindi. May nakarating na ba tayo ng Bulinaw? Parang may nag tayo Bulinaw isa. Wala pa Bulinaw. Dito sa Swal. Oo, napanood ko nga po yung isang vlog niya sa Swal saka sa Bayambang. Oo. Bayambang. May drone kayo? Nag-try akong mag-iwan ng batas sa Swal ba yun? Swal yun, Swal. Kaya lang ibang concept yung ginawa ko doon, hindi ako nag-iwan ng pera. May tinulungan kasi ako doon na
Kasama na sa package din dito. ano yun, yung homeless? Sabi ko dun sa vlog ko, kailangan hanapin nila yon. Yung bakas ko na yun, hanapin nila yung taong yon. Selfie sila, abutan nila ng something food Demo natin. at i-send nila sa messenger ko together sa ano yung Gcash nila may 1,000. First 3 person na mag ano sa akin. Pero hindi pa na-post yun. Na-post ko na kagabi. Ayun na-post sa akin. Oh, napanood ko nga kanina. Kaya yung iba kasi hindi nila tinatapos yung video kaya hindi nila alam yung mechanic. Hindi ko pa na... Kaya palang ang takala siguro nila yung mga parang sticker lang na may kasamang pera. Hindi kasi Pero gusto wala ko pa nag-send ngayong umaga. wala pa, hindi pa namin na-check kasi papatay-patay ang ano namin. Dito may nang-signal. Signal. Medyo mahina rin po kasi talaga signal. Pero pag nasa bahay, nire-review ni ano, si Rap, sila yung mga ano ko. Lager na, ay ano natin. Ang hirap ka mag-maintain pag ano. Tagaan lang din. Tiyagaan talaga, nakakapagod. Pag hindi ka matyaga, tsaka ito parang ito yung ano namin, parang masaya kami, ikot kami na ikot. Yun nga yung nakakatawa sa vlogging. Oo. Masaya ako. Ikot ka. Marami kang mag-meet. Minsan hindi mo naman kilala ka eh. Oo, di ba? Napakasarap. Nakakatawa eh. Nakakapasyal ka na, nakakatulong ka pa. Sana dumating tayo dun sa part na Oo, nakakatulong. dumating tayo sa Kasi punto nandito na rin pala na kami yun, sa no? namamasyal tsaka nagpo-post eh. Darating din tayo dyan. Kaya nga po. Tiyaga lang. Tiyaga lang. Kaya, sir, pwede kitang ma-interview kahit saglit lang. Sige sir. Kasi mayroon kasi yung ito, no, usap-usapan sa social media Oo. na about sa pagtulong ng mga ibang content creator dito. Kasi yung iba kasi nababasa sila about sa nagbigay lang ng konting tulong pero mas malaki yung feedback daw ng kinikita ng mga vlogger. So anong masasabi mo dito? Alam mo kasi hindi naman pare-parehas ang pananaw ng mga viewers, ng mga tao. So, kung sa kita ang pag-uusapan, depende po sa content. Pero sa kagaya ko, charity vlogger, no? Masasabi kasi nila yon, especially yung mga taong hindi nila alam yung kalakaran ng social media. Akala kasi ng karamihan, pag naka 1 million views ka, 1 million na rin yung kita. Pero hindi natin sila masisisi kasi yung iba nga, hindi nila alam. Pero napakaliit ang kita, especially pag sa page, napakaliit. Kasi yun kasi yung parang naging bagas sa Pilipinas na pag vlogger ka, pag hindi ka tumulong, wala ka. Oo. Di po ba? Oo. Tama po yan. Pero pag tumulong ka naman, andun pa rin yung bus na mas malaki yung kinikita ng mga Vlogger. tumutulong daw. Swertihan din, depende, tiyagaan lang. Kasi tulad ngayon, di ba, napakahirap talaga. Sa akin kasi talagang malaki ang expenses ko. Kagaya ng pagpunta pa lang, mga tao ko pa lang. Sa totoo lang, sa mga kasamahan ko, hindi na po pwedeng hindi mo bigyan yan, hindi mo sweldohan. May sweldo sila lahat. Kasi may mga pamilya. Kagaya nito, di ba? Long travel kami. Diesel, pagkain namin. Suntok sa buwan din. Sa akin kasi talaga, sa totoo lang, kaya ako nasimulan tong pagcha-charity kasi pasasalamat kay God kasi may blessing tayong natanggap. Pero yung sinasabi nilang sa umpisa or porkit nag-upload ka na isang beses, kita na agad, hindi. Marami ka pang Maraming pagdadaanan talaga. Gagastos ka muna. Kaya kung kumita man ang isang charity vlogger, ay big thanks sa taas, kasi para mas makatulong pa. Yun Diba? nga po yung sabi ko kanina, nung habang nag-vlog ako papunta dito, sabi ko, ang pagtutulong kasi sa kapwa na iba-iba yung way, meron yung palihim, meron din yung talagang pinakikita sa social media. Pero ito yung pan kasi na at least yung mga tumutulong at nakikita ng mga tao sa ibang social media, yun yung pan nila na nakakapag-share sila ng blessings sa tao. Kumbaga binabalik lang nila yung nakakamtan nilang blessing yung natanggap sa mga nilang tao. blessing. Nasa tao na rin kasi minsan sasabihin nila, ay binibidyo niya, mas maganda kung totoong tutulong ka, dapat walang video, sabi niya. Nasa tao na yun, nasa nagdadala na yun. Kasi nga vlogger nga tayo. Yun ang content eh. Di ba? Kaya nga tayo nagbibideo, hindi para ipagyabang.
para maging magandang halimbawa tayo sa mga taong mas nakakaangat pa. Na may nakakamtan na blessings. Pero Oo, di ba? Kaya nasa tao na yun, hindi natin, may katotohanan din yung sinasabi nila. Kaya lang, ano na tayo nagiging advanced tayo. So, kailangan, paano natawag, hello po, paano natawag na vlogger kung wala tayong camera? Opo. The same time, syempre, di ba? Yun, gaya ng sinabi ko, para maging magandang ehemplo. Nakatulong na tayo, pag kumita tayo, mas nakakatulong pa. Kaya sa mga kababayan natin, sana wag nating iisipin agad kasi minsan nauuna kasi yung hindi muna nila i-appreciate yung nagawang tulong. Ang tinitignan agad yung earnings po. yung revenue na tinatawag. Pero para malaman din nila, no, try din nilang mag-video. Kung gaano kahirap, try lang nila. Di ba? Sa kanila Kasi sabihin. na vlogger na ito yung isang dahilan kaya dumami yung mga vlogger sa Pilipinas. Gawa nga nung, siyempre, nalaman nila na malaki yung Oo, kitaan. pero napakarami Pero nung na rin sinubukan kumibab. nila, nahirapan sila, bumitaw agad. Bumitaw agad. Kaya sa akin, hindi na natin sila kayang patulan, wag na lang patulan. Kasi later on, malalaman. Malalaman. Oo. Kaya Mahirap i-place yung tao. Pero Respeto ngayon, natin sa yung... meron din mga nagbabas din sa akin na sabi nila ganito, ba't hindi ka tulong sa iba? Sabi ko naman, hindi pa kasi time kasi siyempre sa akin, hindi kasi nila alam na hindi pa ako kumikita talaga. Hindi pa ako nakasahod. Once na nakasahod naman ako, why not? Diba, sir? Oo. Ganun lang. Basta ano lang, tuloy-tuloy lang tayo, tsaka hayaan lang natin yung opinion nila. Opinion nila yun, respect natin sila. Pero later on, malalaman din nila kung gaano talaga kahirap maging vlogger. Masaya talaga pagka may puhunan ka, Yun. mayroon kang... Nagsimula ka mag-vlog, malaki na yung... Oo, may puhunan ka, Puhunan na. kagaya ko, siyempre may sasakyan, kaya kahit saan mabilis kami makapunta. So masaya, pero nakapagod din. At mas masaya pag nakita mong natutuwa yung mga tao sa mga natulungan. Yun. Diba? Kaya yun, ano po pang may advice mo sa mga vlogger na nag-uumpisa sa mga kapwa ko vlogger, mga kapwa ko content creator, wag po tayong magpapa-apekto sa mga basher. Much more pasalamatan pa natin sila kasi napapansin nila yung ginagawa natin. Kumbaga nakapagbigay sila ng time para sa atin kasi dito tayo magkakaroon ng revenue sa views. Pero hindi natin maipi-place silang lahat. Hayaan lang natin, i-welcome pa rin natin dahil later on, pag pinakita mo talaga na ito yung ginagawa ko, kabutihan, katagalan, matatanggap ka rin nila. Diba? Wag natin awayin ang mga basher kasi Mahalin natin sila. Oo, maaaring hindi pa nila masyadong nakita or hindi ka pa nila kilala ng lubos. Yun na nga. Di ba? Unang kita nila, unang labas ng video mo, ganun agad mabilis mag-isip. Mayabang to. Oo, ganun. Pero hayaan mo lang. Diba? Pinipili yung tinutulungan. ganyan, Mamaya, ganyan. sunod na video mo, makita ka nila, sorry. Di ba? Marami na ako na-encounter na ganyan. Nagme-message, nag-sorry sa akin. May nagsabi pa sa akin na nung una, basher daw siya. Kasi sabi niya, pangit daw boses ko, nakabingi daw. Pero nung nakita niya yung mga pagtulong, nag-sorry siya, yun. So, nagpasalamat din ako sa kanya kasi na-appreciate na niya. Na yun. Pero kung in the first place, pinatulan mo yun, kalaban mo wala na. Diba? So, ganun lang mga kababayan, mga kapwa natin content creator. Daddy Frankie po, tiga rito rin, anak ng Pangasinan din po. Laban lang tayo. Ayan. Walang susuko. Walang susuko. Salamat sir. Salamat, Yun. salamat. Salamat. Yung mga idol, no, so gusto ko lang magpasalamat muna kay Daddy Frankie sa pagbisita niya dito sa Anda. At nagkatipon-tipon lahat yung mga Anda vlogger. So yung iba kasi wala pa dito. Pero yung iba kung mapapanood nyo dito sa Anda vlogger, sa mga taga-Anda, pakisuportahan naman po si Daddy Frankie para naman tuloy-tuloy yung kanyang pagtulong sa mga nangangailangan. So, maraming salamat sa Daddy. Ayan. Ako magpapasalamat din sa inyo sa mainit na pagtanggap ninyo sa Team Daddy Frankie. Ayan, mga kababayan, Daddy Frankie Official po sa aking Facebook page, Daddy Frankie Vlogs po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Salamat po and God bless po. Alright mga idol,
So natapos din tayo dun sa pagkikipag-meet up natin kay Daddy Frankie sa mga Anda Vlogger katulad nila Surgeon, Super Ingo, saka si Bull Python Philippines. Alright, at sa team ni Sir Daddy Frankie, no? So maraming salamat. At papauwi na rin pala tayo mga idol, no? So umuwi na rin pala sila Daddy Frankie. So pumunta lang sila dito sa Anda para mamasyal, para ma-meet din yung mga ibang vloggers dito sa Anda. So siguro dito ko natatapusin itong vlog na to. Ingat po tayong lahat and God bless po. Oh no, something. So dito po talaga vlog natin mga idol.